welcome. Another employee. Welcome to the Philippines. Oh, this is And my sister's right here. Say hi. Hi. So actually, we're gonna do cooking today. We're gonna do cooking, a lot of cooking, like 3 dishes that we're going to cook today. But before that, we're going to slice the ingredient that we need for cooking. But it's my sister, the one is gonna slice everything because we need to go out to buy some of the ingredient that I need for my cooking. So we are going to cook. It's called pakoras. It's like vegetable something. And we have fish right here. And that's for look at it. We need to fry it and we need to make kinilaw. And that's the beef, grind beef and the liver, chicken liver. So that's the vegetable, everything. So I'm gonna leave you right here, guys, and just watching my sister that preparing for the ingredient for our cooking. So you You can be me. You watch me. you can chat with her, whatever you wanna chat with her, guys. I will leave you all watching because we're going out. We're gonna go to the She's going to be single. we're going to Indian store to buy the ingredient. Joy. She's going to be single. She's looking for somebody with money. Oh, yeah. Mm. Ito ba? Ito. Ano ba itong gagawin ko nito? Awin yung down lang ko mo siya down. Okay, pati ini. Kuhaan si Buling. Yan down lang sa mo. Bumasa niyo ng kuhaan. Pwede mo yung kibalit ang kalanungan dito. Ano yung halis sa ulit na tapos bukang mo isa kasama mo. Nalagyan ko. Di ba pwede yan sa tatago to. Ito tanan-tanan ini ha. Good guys. Ini hiwaan pa ini. O paba na sabihan. Tanan. Loya. Ay pabutin mo dua ka buhok. Ito. Ang sibuyas may duha tanan. Tanan. Ang si Loya. Hindi na pipilon dito. Dito sa kuhaan lang yung skinilaw lamang. Ang talong tanan. We have fish, we have other things. Okay, Joy, we are going. Okay. Yeah, you know what to do. Please make sure this is stinky water. Ah. Joy. Okay, yeah, stinky water. Okay, be careful. I don't want to see any smelly things here. Okay. Wait, Joy. Kasi kaya pa ibiyain ni. Yes, talaga. But you understand, Joy, what I'm saying is if you fill this up, look, see it's going to touch their wall and then it's going to smell. So when it falls, throw. Come Okay. down. Hello. Nothing I'm looking for. I remember how you are. Hi, my dear. Watch me. You watch me. You better watch me. You better watch me. You better watch me. Hello viewers, where are you?
Hello. Romeo Tihano, hello. Ngayon. Yes. What can I do? Some people only know. Na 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 na. Na na na. No, you. Hello, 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 hello to you too. I'm glad to see with you. Just clean on there, then I make sure I'm gonna finish when they're coming. You. Ooh. You better watch me. Ilang taon ka na po? Weh, ilang taon ka na? Ano? Ano lang, hulaan mo na lang. Ilang taon ako? Hulaan mo ko, ilang taon ako? Feel mo, mga ilang taon po? Ano lang ako? 20 plus lang ako. Ah, 20 plus. I'm gonna wash eggplant. Muntik na. Muntik nang tumama.
Kulang ka po isa. $28 na po ako. I'm 28 na po. Saan ka sa ibang bansa? No, hindi po. Dito lang sa Manila. Manila lang kami. Manila lang po. Wala tayo pamasahe doon. Layo doon. Sana hindi ito matapon. Lagay, sama kayo sa akin kasi ako magpupunta. Sama kayo. Ito lang ako mag-ano. $28 na po ako. Mukha lang akong 40. So, sorry. Mukha lang tayong 40 pero hindi naman tayo ano. Mukha lang tayong 40. Boses pang lalaki. Hulo. Meron. Meron na. Marami na. Marami na, no? Meron na po, kuya. Ah? Saka po nag-working. Kaka-resign lang. Kaka-resign ko lang. Kaka-resign ko lang po. Medyo malayo. Bira lang ako nakakapunta dito. Kaka-resign ko lang din. Mag-a-apply na naman ulit. Actually, nag-ano ako ngayon. Nag-a-apply na naman ako ngayon.
So guys, ano na guys? You 1, 2, 3. Hello guys. Busy ang lola. Ako muna ngayon. Wala muna yung may-ari niyan. Ako muna makakasama nyo. Huwag na kayo mamili. Wala lang kayong ibang gagawin guys, kundi bantayan nyo lang ako guys. Bantayan nyo lang ako, tingnan nyo lang ako kung nakagat na ba ng lamok. Yeah. Watch me always. I'm gonna be hurry. Do like this. You better watch me. Actually, it's Merry Christmas already, no? Maybe you and I will conquer and die. And na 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 na. Hindi po ba maulan dyan sa inyo mga madam? Guys, hindi po ba maulan dyan sa inyo? Where are you located at? Dito kasi sa amin maambon eh. Christmas na talaga. Christmas na talaga.
You go on, na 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 na, na na na. Alam mo guys, ito I don't know what is this. What kind of this, leaves. Hi guys, how are you today? It's raining outside here.
Hello guys. Just watch me guys. We're going to cook. We are going to cook mga madyan. Hi.
Hello guys. Watch me guys, watch me.
Will Jed? Jed? Can I excuse Jed? Will Jed? Jed? Can I excuse? Put on the lights. Hindi ko. Ayun, kasi naghugas ko ng kamay. Yun. Thank you. May fish dun yung, ano, iba, fried ko yun. Fish ba, fish? Baka kumakain ka naman yun. No, Yung piprito depende lang. kapag Ayaw mo nito? kapag visit nilang nagsisira ng ngipin. Ito? Hindi yung yung fish. Ano ba to? Talong. Katalong. So, kumakain ako nito. Ay, Kapag di ba ito pirito? pipirito? Pwede mo sabay tayo magpirito ko ng isda sa magpirito nito. Ha? Pwede naman magpipirito ko nito sa Kasi masarap kapag ito ay pirito. pipirito.
Sige ba? Yes. Lagyan ko lang ng ano, magic. Mamaya, isapay ko na lang sa isda. Mag-separate na lang tayo nito. Samahan ako niya na. Napakiyawal, Jade. Hindi, tawag yan ay boxing. So much, my God. Dami nito. Na? Walang viewers. Ha? No viewers. Kunti lang kasi ko lang naman kakain ng talong na ano, prito ha. How much? Mga ilang piraso? Hindi ko alam. Mga siguro de ganito lang. Isang, Hindi lang, oo. mga ano, mga magkalas ng mga Mga apat na ano, di ba? apat na. Apat na cubes. Hindi. Oh, Hindi magkalas na mga 4 or 3, 2. ganito nga, oh, ganyan. Oh, apat na yan. Oh, ganyan. For you only. Baka di mo naman uubusin. Ah. Kapag hindi ko ubusin, then next day. Eh, you do not eat like that. Hindi. Eh. I know. You throw. Hindi ako nag ano, Eh, yung nakarahapon, hindi mo inubos. yung ano. Yung kanin dito mo. Tsaka yung fried na ano, pili. Kasi yan, kasi nakakasakit sa ulo ko. Parang nakakadisi ako. Sige, ito na lang. Ito na lang. Tama na yun, 4 pieces kasi ko lang naman ha. Wait lang, ito na lang. Mas ano-ano. Mahaba-haba. Sobrang masarap kasi kapag pinito yung Yan ay preto, tapos merong ano no. Pero ano, Magic sarap. Seasoning. hindi ko naman alam ba kapag nilagay ng magic wrap o hindi. Yan, for you only lang. Tapos ito, pang ano ba ito, hindi ba? Hindi ko alam ng mama mo. Ang gagawin niya dyan. Basta may ano. Yan only for you ha. Saka may fish ka pa naman doon.
I never knew was a love. You and me, because along the fine deep inside, I know how it all life next to you. I'm taking in my heart I feel there is something real. I don't wanna miss this moment. God. Whoa. Why? Oh, why? Can't happen. I've fallen in love. What if I never knew? I don't wanna miss this. Na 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 na. Na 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 ni na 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 ni na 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 ni na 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 na. Oh, mahal, ikaw ang nanana sa buhay ko. Na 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 na. Me? Ne, ne. Yeah, just at the side of the... Wala akong viewers. Kanina pa yan. I don't have viewers. Sila. May pangutana pero edad mo. Uyab mo. Chu. Ay, uyab mo. Bakit ini taga sa pininabi sa babaw ni? Ano, muli na ito nga. Ay, pailaw ka dito. Ay, di ako kanina. Ano yan? Outfit mo kaya. Ay, ano ko na. Yeah, tarang-taray. Ay, ang stock.
Ayan. Pangkay ko di, yung pang-outfit ka ng pang-20. Hindi ka Ah. ng libo. Tapos tungan nila. Kasi Ayan. malak ka skirt ang tungan nila ito. Ito. Oo, tapos dito tayo nibala yung mga nila. Oh. Pwede pulong ko tamo ng kalok tayo sa laban ng Binggay din ng make-up. Wet look. Request si Bulo. Kani ka, gusto mo? Wa pa'y klaro. Wagani klaro ko sa pizza utso. Lalo. Oo, kay di ko pa alam kung ano ko niya kung arabay duty. Muwara. Ga kuan si Bulo ga request. Paperito ko na yun ng tarong. Sino si Kuya? Lami ko no. Mas lami. Ang kalok ko. Ito si Jano! Yan loopan. Mga barhibo ng kuan tiya. Oh, mahal. Ikaw ang number one. Doing miss. Ganito lang di ba sibuyas, di ba? Duhara ko man ng hiwaunon ko. Amo rin eh. Anawa ko no. Amo rin sa kuman hiwaon ko, duhara ko man. Mandayang kuan isda, iwa kuanda ko. Na, na, na. I bought you a lot of paneer. Well, it's not a lot. I bought the whole pack, 10. But it's only, I already bought the paneer for you. I said I bought the 10 pack paneer for you. Na, No, not you. Still doing right? What? You only have one pack. ano yon? Ah? Ay, pwede ako ng lamisa ko pang live eh. Ganun. Kung nagandaro yung diba niya. Gatawag ka rin si Tilejo. Ang gani, kapit wag mo. Ora. Ano ko sa'yo pagtubag na yung kalay? Nauna sa'yo pansit ko rin. Sige, tingnan ko. Masin pa sa Wala tiyan. ko ba yung tanong? Dahil ito iyan, Tagalog sa. Aray.
pa lang ito. Ready Na. fry. Okay. Ayun na, meron na. Sabay ko na lang sa isda yung